Galit ako sa'yo. Kasi si Mika ang mahal ko pero ikaw ang pinakasalan ko. Kaya magdusa ka kung ano ang maging trato ko sa'yo. Sabi naman sa testamento ni Lola, pakasalan ka lang. Hindi naman sinabing mahalin din kita. Isinusumpa akong mamahalin mo rin ako. Isang pangarap para kay Jimmy ang mapansin siya ni Simone dahil alam niyang si Mika ang karelasyon nito at tunay na minamahal. Kaya naman ang malaman niya na maaring mapahamak ang binata at mawala ang magandang future nito, ginawa niya ang lahat upang mapilitan itong magpakasal sa kanya. Bahala na, wika nga niya sa kanyang sarili. Basta mailigtas niya lang ang buhay nito at hindi maghirap. Dahil alam niyang hindi kakayanin ni Simone ang mahirap na buhay. Ngunit saan kaya hahantong ang galit nito sa kanya? Alamin. Halos magkababata na sina Jemima Mendoza at Simone Saavedra. Lumaki na kasi siya sa loob ng mansyon ng mga Saavedra. Ang kanyang ina ang personal na tagapag-alaga ng lola nitong si Ginang Chanda Saavedra. Si Simone naman ang panganay na apo at panganay ring anak ni na Romeo at Christine Saavedra. Dahil sa isa ito sa mga panganay na apo, may malaki rin itong tungkuling dapat gampanan sa kanilang negosyo. Simone, saan ka na naman galing? Tanong ni Jemima sa binatang noon pa may mahal na niya. Diyan lang, nagkaroon ng liga sa loob ng campus. Sumama ako sa mga kabarkada ko para manood sa kanila. Ikaw? Balik na tanong naman ni Simone sa kanya matapos sagutin ang tanong niya. Ako? Naituro pa niya ang kanyang sarili. Hindi, siya. Pabirong turo ni Simone sa likuran niya. Wala namang tao eh. Napasinghal niyang sagot sa nagbibirong binata. Eh kasi naman, ang engot mo na naman. Sino pa bang tinatanong ko eh, ikaw lang naman ang kausap ko. Sabi nitong muli, sabay bong halit ng tawa. Masaya kasi itong parati na lang siyang naiinis. Wala ka rin magawa no, pang-asar ka talaga. Pagkatapos kitang intayin dito sa harap ng university mo. Nakasimangot niyang sumbat sa binata. Wala naman kasing nagsasabi sa iyong magintay ka rito. Bakit mo ba ginawa yan? Tanong ni Simone sa kanya. Ang totoo, hindi niya rin alam kung bakit niya ginagawa iyon. Siguro dahil sa mahal lang talaga niya ang binata. Kahit pa alam niyang may nobya na ito. Hindi niya maunawaan kung bakit pilit niyang sinusunod ang puso niya. Kahit na ayaw naman talagang gawin iyon ang isipan niya. Oy, Simone, girlfriend mo? Tanong ng isang lalaking dumaan. Nakakilala ni Simone nung nakita nitong magkausap sila. Nakaakbay kasi ang isang braso nito sa balikat niya. Parang wala na lang kasi iyon sa binata. Dahil nga sa magkababata naman sila at sa iisang bahay lang rin nakatira. Hoy, hindi no? Grabe kayo sa akin. Ang pangit nito eh. Sigaw ni Simone sa mga kakilalang binata rin. Sabay turo pa sa kanya. Naramdaman naman niya ang pag-iinit ng kanyang mga pisngi. Alam niyang napahiya siya, pero sinikap niyang isiping biro lang iyon ni Simone. Napasinghot na lang siya upang mapigilan ang nagbabadyang mga luha na papatak na lamang basta sa kanyang pisngi. At iyon ang ayaw niyang mangyari. Uy, umiiyak na siya. Ikaw naman, joke lang yon. Alam mo naman diba hindi ka pangit? Kaya lang, malayo ko kasi sa girlfriend ko. Sabi pa nito. Kanino? Kay Mika? Oo na, mas di hamak na mas maganda na nga siya. Sige na, ihanap mo na lang ako ng iba diyang lalaki. Yung mas pogi sa'yo ha? Sabi na lang niyang idinaan na lang kunwari sa biro ang lahat upang itago ang sakit na nararamdaman niya sa kaniyang puso. Ay, sorry ha. Kasi wala nang mas popogi pa sa akin. Bumunghalit pa ito ng tawa nang makitang nakasimangot na siya at umaarko na ang mga kilay niya.
Alam kasi ni Simon kung kailan siya okay pa at kung kailan siya tunay na napipiko na. Eh di okay, dyan ka na nga. Ngunit nagulat pa silang pareho nang isang kotse ang huminto sa kanilang harapan. Sir Simon! Tawag ng isang lalaking nakasakay sa kotse. Jimmy! Wait! Tawag naman ni Simon sa kaniya dahilan upang huminto siya. Kinakailangan niyo pong magtungo sa ospital. Nasa ospital po ang lola mo. Sabi ng lalaking nakaitim. Alam nilang isa iyon sa mga tauhan ng papa ni Simon. Hindi na sila nagtanong pa. Magkasama na silang sumakay upang tumungo sa ospital na pinagdalhan sa lola ni Simon. At doon pa lang ay katakot-takot ng kaba ang dumadagan sa kanya. Alam niya kasing lubos ding maaapektuhan silang mag-ina sa kung anong magaganap sa matanda. Nang makarating sila sa ospital kung saan naroon ang matanda, halos naghihingalo na ito ng kanilang abutan. Lola! Lola! Natatakot na sambit ni Simon. Mabilis nitong nahawakan ang kamay ng lola niya at medyo inilapit ang kanyang tenga. May nais sana itong sabihin ngunit hindi na nagawang ituloy pa dahil sa nalagutan na ito ng hininga. Lola! Muling naisigaw ni Simon. Lola! Sigaw rin ni Jimmy. Natuloy na rin naiyak. Pareho silang napayakap sa matanda at humagulhol ng iyak sa ibabaw ng katawan ng matanda. Matapos na nawala ng biglaan ang lola ni Simon, dumaan ang lahat sa kalungkutan. Maging sila ng nanay niya ay namighati rin. Naisip na nga nilang umalis na lamang pagkatapos ng libing ng matanda. Ayaw pa sana niya. Ayaw niya kasing mahiwalay kay Simon. Alam niyang isang malaking kalokohan. Pero ano naman ang magagawa niya kung labis na niya itong minamahal? Simon, aalis na kami. Paalam niya sa binatang ayaw man niyang iwan ay wala naman siyang magagawa. Para kay Aling Alicia, wala nang dahilan para manatili pa sila sa lugar na yon. Ayaw man niya ngunit hindi naman niya maaaring suwayin ang desisyon ng kanyang ina. Sige, umalis na kayo. Salamat sa pag-aalaga niyo sa lola ko. Ikaw, okay ka na ba? Tanong nito matapos na sumagot sa pamamaalam niya. Natuwa naman siya kasi kahit paano ay kinumusta nito ang kalagayan niya. Kaya lang ay nakikita niyang bakas pa rin ang matinding kalungkutan sa mga mata ni Simon. Malapit kasi ito sa yumaong matanda. Oo, okay na ako. Masakit man sa akin na nawala si Lola pero okay na kami ni Nanay. Sambit niya. Sorry, hindi ko na kayo maihahatid. Kinakailangan ko rin kasing sunduin si Mika sa airport. Ngayon kasi ang dating niya eh. Sorry ha. Sabay tapik nito sa balikat niya. Sa puntong iyon ay medyo kumirot ang puso niya. Pero syempre, tiniis na lamang niya ang pakiramdam na yon. Ngunit nang nakatalikod na ang binata, tila ba hindi niya natiis na masabi ang isang bagay. Simon! Sigaw niya pa bago ito tuluyang umalis. Napalingon naman ito sa kanya. Bakit? Nagtatakang pilit itong ngumiti, bagamat may pagtataka siyang nasilayan sa mga mata nito. Mahal kita! Nasabi niya. Bagamat hindi iyon masyadong malakas, ngunit may diin at puno ng determinasyon. Napangiti naman si Simon. Inaakalang nagbibiro na naman siya. Madalas na kasing naging biruan nila ang mga ganong salita sa tagal na nilang magkakilala at halos sabay nang lumaki. Pero wala pala sa hinagap nito ang magustuhan siya at mahalin gaya ng nararamdaman niya. Ano? Nagbibiro ka na naman ba? Kumunot ang noon nito at ngumiti sa kanya. Hindi. Mahal kita, Simon. Alam kong mali.
alam kong wala akong karapatan. Pero anong magagawa ko? Ito ang nararamdaman ko. Mahal kita. Sana naman mapatawad mo ko. Niyakap niyang bigla ang binata. Ikinagulat naman iyon ni Simon. Natatawa na nalilito ang itsurang lumarawan sa mukha ni Simon. Ngunit pagalit na tinanggal ni Simon ang mga nakayakap niyang braso sa bewang nito. How dare you! Parang kapatid lang ang tingin ko sa'yo. Bitawan mo nga ako. Mas okay nga yung aalis na kayo. Makakalimutan mo rin yung pantasya mo. Mahinang sambit ni Simon. Ngunit may diin sa tinig nito. Tinalikuran siya at tuluyang umalis. Naiwan naman siyang naiiyak dahil sa ginawang pagtrato sa kanya ng kaibigan niya na ngayon ay hindi na niya maituturing pang kaibigan. Makalipas ang 3 buwan, umalis na nga sila sa poder ng mga Saavedra at umuwi sa kanilang probinsya sa Bulacan. Mayroong maliit na lupa roon ang kanyang ina na siyang tinirhan nila. Nag-aral pa siya bilang nurse sa university na malapit roon. Dahil sa konti na lang naman ay gagraduate na siya. Nabalitaan niya ang pagtatapos ni Simon. Nalungkot siya na hindi man lang niya nasamahan ang dating kaibigan. Hindi na niya ito maituring na kaibigan dahil sa huling pag-uusap nila. Nalaman niyang hindi bukas ang isipan nito na magkagusto siya sa binata. Mahal niya ito at hindi basta gusto lang. Wala siyang magagawa kung iyon ang sinasabi ng kanyang puso. Kumusta na kaya siya? Sana okay lang siya. Pati na sina tita at tito. At si bunsong Ronabel. Sabi na lang niya sa kanyang sarili habang sapo-sapo ang kanyang baba na nakatingin sa kulay asul na langit na natatanaw niya mula sa kanyang silid. Jimima, halika! Tawag ng kanyang ina. Agad naman siyang tumayo sa kanyang inuupo ang gawa sa kawayan. Opo! Sigaw rin niya. Nagulat pa siya nang may makitang kotse sa tapat ng gate nilang gawa rin sa kawayan. Natanaw niya kasi buhat sa nakabukas na bintana na nadaraanan niya sa pagbaba ng hagdan. Nanlaki palalo ang mga mata niya nang makita roon ang ina ni Simon na si Ginang Christine Saavedra. Patakbo siyang agad na lumapit sa Ginang. Tita, kumusta na po kayo? Miss na miss ko na po kayo. Masayang masaya niyang sambit, sabay yakap pa sa Ginang na nooy masaya rin nang makita siya. Sobrang okay lang kami. Ikaw, ang ganda-ganda mo pa rin at medyo nagkalaman na ang katawan mo rito. Iba talaga ang manirahan sa probinsya. Gingiti-ngiti na sambit ng Ginang. Nako, kayo talaga! Nagkasundo na naman kayo. Umupo ka muna, Mrs. Christine. Sabat ni Aling Alicia. Nako, Christine na lang ang itawag mo sa akin, Alicia. Huwag na tayong maging formal masyado sa isa't isa. Hindi ka naman na nagsisilbi sa bahay namin para kay Mama. Sabi pa nito, sabay hawak pa sa kamay ni Alicia. Eto po, tita. Uminom na muna po kayo ng sariwang gatas ng baka. Inilapag ni Jimima ang tasa ng may mainit na gatas. Iyon lang ang alam niyang maaari niyang maibigay mula sa kanilang kusina. Nako, nag-abala ka pa. Salamat. Ano ba ang ipinunta mo rito? Tanong ni Aling Alicia. Seryoso ang mukha nitong tumingin sa Ginang. Alam nito na may sadya ang babae. Aalis na po muna ako, Nay. Baka po kasi importante ang inyong pag-uusapan. Magalang na paalam ni Jimima. Hindi, huwag kang umalis, Jimmy. Ikaw at ang nanay mo ang talagang sinadya ko rito. Kung pwede sana, makinig kayo sa aking sasabihin. Hindi alam ni Jimima ang kanilang pag-uusapan. Ay umupo siya at nakinig sa nais na sabihin ng ina ng kanyang lalaking minamahal. Isang malaking desisyon ang ginawa niya. Alam niyang mahirap para sa kanyang ina na maiwan na lang sa bahay nila. Ngunit hindi niya magagawang tiisin na lang ang pamilyang umarugarin sa kanila
Matapos ang ilang panahon, alam niyang hindi pa niya natatapos ang kurso niya. Pero nangako naman ang mga ito na tutulungan siyang muling makapag-transfer sa dating university na pinapasukan. Nais pa ng mga ito na sa dating university ng anak nilang si Simonsha muling mag-aral. Total naman daw ay nakapagtapos na si Simon. Ang dahilan kaya siya pumayag na muling sumama ay para tulungan ang mag-asawa na kumbinsihin si Simon na pumayag sa kasunduan at last will and testament na iniwan ni Lola. At iyon ay ang pakasalan siya. Hindi na sumama ang kanyang ina. Tumutol kasi ito nang marinig na ayaw ng binata na makasal sa kanya. Alam daw nito na isang araw ay babalik lang siyang lumuluha sa kadahilan ng ayaw naman ni Simon sa kanya. Ngunit para sa kanya, makakaya niyang tiisin ang lahat. Alam niyang makakaya niyang mapaibig ang lalaki kung mabibigyan siya ng pagkakataon. Kilala niya si Simon. Alam niya kung ano ang mga ayaw at gusto ng binata. At kung hindi man, naniniwala siyang balang araw ay mamahalin din siya nito. Basta hindi lang mangyari ang banta ng abogado na maghihirap ang buong pamilya ng mga Saavedra. Sila ang first family at si Ronabel, bata pa. Hindi pa nito makakayanang dumanas ng hirap sa buhay. Maging si Simon, alam niyang mahihirapan. Ano naman ang ginagawa ng babaeng yan dito, mama? May himig na galit ang boses ni Simon nang magtanong ito. Nanlaki kaagad ang mga mata nito. Hindi dahil sa gulat ng kasiyahan, kundi dahil sa galit. Hindi nito inaasahan ang paglitaw niya roon. Anak, calm down. Kakarating mo lang galing trabaho. Umupo ka muna. Sabay lapit ng ina ni Simon sa binata upang pakalmahin ito at paupuin sa supa. How? How could I calm? Anak, pwede bang makinig ka muna? Hindi mo kasi alam kung gaanong nag-aalala sa'yo si Jimmy. Anak, bakit hindi niyo muna subukan? Mahal ka niya, anak. Kaya niyang gawin ang gusto ng lola mo. Paliwanag parigi ng Christine sa anak. Mama, ilang beses ko bang sasabihin sa inyo? Wala akong planong i-take over kay Papa ang kumpanya natin. Okay na sa akin ang posisyon ko sa kumpanya. At kung kinakailangan, sige, mapunta na lang sa second family ng Saavedra. Nakumpas pa nito ang isang kamay. Anak, hindi mo nauunawaan. Ang papa mo, may karamdamang katulad ng lola mo. Hindi siya pwedeng ma-stress ng matagal. At kung hindi niya malilipat sa iyo ang pamamahala, baka lumala pa ang kondisyon ng papa mo. Naiiyak na paliwanag ni Ginang Christine habang siya ay nanahimik na nakaupo lang sa harap ng halos magwalang si Simona. Ang mabuti pa, go to your room, sabi ng Ginang. What, ma? Nakapamewang natanong nito sa ina. Go to your room at magpalit ka ng damit. Maya-maya ay papasunurin ko si Jimmy sa kwarto mo para makapag-usap kayo. We need to plan your wedding. Maotoridad na sabi ng Ginang. Sa puntong iyon, galit na lumakad patungong hagdan si Simon. Halos patakbo itong umakyat, papaitaas upang magkulong sa silid. Don't you ever come up to my room! Mabalasik na salita at napakasamang tingin ang pinukol ng binata sa kanya nang may pagbabanta. Para bang lalamunin na siya ng buhay nito sa sandaling pumanhik nga siya sa silid nito. Siya naman ay naluluhang ibinaling sa ibang direksyon ang kaniyang paningin. Wala naman sa kaniya na ayaw nitong pakasalan siya. Kahit na ba isang malaking sampal ang marinig iyon mula sa bibig ng minamahal na binata. I'm so sorry. Naibulalas niya sa kaniyang sarili. Pagkalipas ng kalahating oras ay pinakyat siya ng Ginang sa silid ng binata. Kinakabahan man ay wala siyang nagawa kundi ang sumunod sa kaniyang magiging biyanan.
Hawak niya sa kanyang mga kamay ang susi ng silid ng binata. Ibinigay iyon ng ginang upang kung sakaling hindi siya pagbuksan ni Simone. Nang makarating na siya sa harapan ng pintuan ng silid ng binata, ilang segundo muna siyang nakahinto doon at humihinga ng malalim. Paulit-ulit siyang humugot ng malalim na paghinga. Alam niyang iyon na ang simula ng kanilang pag-uusap. At alam din niyang mauuwi iyon sa pagtatalo. Simone! Mahina niyang tawag kasabay ng mahihinang katok sa pintuan nito. Alam niyang sapat ang pagkatok niya sa pintuan para marinig ng binata. Ngunit may kalahating oras na siyang nagkakakatok doon ay hindi siya nito pinagbubuksan. Nag-aalala na siyang baka kung ano na ang ginagawa ng binata upang masuway lang ang nais ng mga magulang. Nanginginig niyang isinuksok ang hawak na susi sa butas ng doorknob ng pintuan ng silid ni Simone. Nang mabuksan niya iyon ay kinakabahang pumasok siya. Ngunit nagulat siya nang makita ang lalaking bigla na lang lumabas ng sariling banyo nito. Ah! Malakas niyang sigaw. Napahawak siya sa kanyang bibig dahil ayaw niyang marinig siya ng mga tao sa ibaba. What? Magpapanggap kang natatakot at nagugulat? Hindi naman sa ganon. Akala ko kasi Simone, ano? Nauutal pa niyang sambit sa lalaki. Ano? Na i-invite kita rito sa silid ko? Diba ang sabi ko sa'yo? Kalimutan mo na ang iyong pagpapantasya mo sa akin. Ano ba? Ang mama mo naman ang humingi ng tulong sa akin. Inis niyang nasabi. Ngunit pinilit naman niyang magmukhang hindi galit ang tinig niya. Bigla na lang siyang hinawakan ng binata sa balikat niya. Marahan itong inilapit ang mukha sa mukha niya na animoy hahalikan siya nito. Mariin siyang napapikit kaya't bumunghalit ng tawa si Simone. Iyong tawa na maya-maya ay galit na mga tingin na naman ang ipinupukol sa kanya. Yan ba ang kunwaring hindi mo gusto? Napinilit ka ni Mama? How dare you to say something lie to me? Galit na naitulak siya nito kaya't napaupo siya sa kama. Hindi ko naman sinabing pinilit ako ni Tita. Ang sabi ko siyang nagpunta sa bahay namin. Mahal kita kaya pumayag ako. Ayokong mag... Hindi na niya natapos ang sasabihin niya nang ibalibag ni Simone ang babasaging baso na nakalapag sa nightstand table nito na malapit rin sa kama. Simone! Ano ba? Napasigaw niyang salita para malaman ng binata na natatakot na siya. Anong ano ba? Galit ako! Yun pa rin yun! Bakit ka pumayag? Alam mo naman na si Mika ang mahal ko! Paano na ang relasyon namin ni Mika? Nasaan ba siya? E di magpakasal ka na! Magpakasal na kayo para wala na. Tapos na ang lahat. Wala na silang magagawa pa. Sambit naman niya sa lalaki. Ano? Ako pa ngayon ang may pagkukulang? Naririnig mo ba ang sinasabi mo? Nalilitong tanong ni Simone. Pakasalan mo siya para tapos na. Ngunit hindi nakasagot si Simone sa mga sinabi niya. Alam din kasi nito na imposible ang bagay na yon. Dahil nasa ibang bansa si Mika at nag-aaral doon ng pagdudoktor. Ano? Hindi pwede, di ba? Dahil may time frame lang kayo at dapat nang magdesisyon. Pero ang babaeng gusto mong pakasalan ay nasa malayo at tinutupad ang pangarap niyang maging doktor. Sa tingin mo, gaano katagal ka pa pwedeng magintay at ang pamilya mo? Matitiis mo bang maghirap? Alam mong may sakit ang papa mo. Makakaya ba ng konsensya mo na mapahamak sila para lang masunod ang sarili mo? Sunod-sunod niyang salita. Alam niya na ang mga salitang iyon ay maaaring makaantig sa pride nito. Maging ang puso nito dahil alam niyang mahal na mahal ng binata ang buong pamilya niya. Taas ang kamay ni Simone. Umupo ito sa kabilang side ng kama. Tahimik na nakaupo lang doon. Naririnig niya ang bawat paghigop nito ng hangin at mabilis ring ibubuga.
Bawat pagkawala nito ng hangin mula sa kalooban ay puno ng bigat, na parabang pasan na nito ang buong daigdig. Sige, magpapakasal ako. Pero walang sisihan sa kung anong magiging resulta nito. Huwag mo kong sisisihin kung mamumuhay ka sa loob ng impyerno. It's your choice. Tumayo ito at tuluyang lumisan sa loob ng silid. Makalipas ng isang buwang paghahanda para sa kanilang kasal, naganap rin iyon. Ngunit simpleng kasalan lang. Alam naman niya na ang kasal na yun ay para masabi lang na ikinasal sila at mapirmahan ng abogado ang lahat ng papeles na nagsasabing sa kanilang pamilya na mapupunta ang karapatan sa pamamahala ng buong kumpanya at lahat ng mga properties na naiwan pa ng lola ni Simon. Ngunit, labis rin nilang ikinagulat ang isang revelasyon na binasang muli sa kanila ng abogadong si Attorney Lucas Jeronimo. Anong ibig sabihin niyan, Attorney Lucas? Galit na tanong ni Simon nang marinig nito na may manang matatanggap ang asawa niyang si Jemima Mendoza. Upang matiyak ng iyong lola na hindi kayo magpapakasal para lamang sa pera at mamanahin. Upang matiyak na hindi kayo maghihiwalay matapos ang pagbabahagi ng kanyang mga yaman. Ipinamamana niya sa iyong asawa na ngayon na si Jemima Mendoza ang shares of stock niya sa buong kumpanya na ang ibig sabihin ay kalahati ng buong shares of stock ng kumpanyang pamamahalaan mo. Bukod pa riyan, sa kanya na rin nakapangalan ng maliit na farm sa Batangas, yung taniman ng pinya na may mansyon. Iyon ang kasiguruhan sa kanilang mag-ina. Dugtong pa ng abogado. Tutulman sina Jemima at ang kanyang ina, wala na silang nagawa. Ayaw sana nilang tanggapin ang pamanang iyon na iniwan sa kanya ng matanda. Ngunit lahat naman ng Saavedra ay pumayag na sa ganoong konsepto. Talo sila, ika nga nila. Kaya lang ay wala namang ni isa sa mga anak nilang lalaki ang gustong magpakasal kay Jemima. Mababa ang tingin ng mga iyon sa dalaga. Nang makauwi na sila sa mansyon, inaasahan na niyang walang anumang magaganap sa kanila sa una nilang gabi. Alam niyang hindi nila iyon gagawin. Unang-una ay hindi naman siya mahal ng binata. Alam niyang mapapahiya lamang siya kung mag-i-expect pa siya na may gagawin ito sa kanya. Tonight is our first night. Nakangiting salita ni Simon. Kaya lang, ang nakapaloob sa mga ngiti nito ay isang ngiting aso. Alam niya na may hindi magandang ibig sabihin. Alam niyang nagsasalita lamang ito ng pang-iinsulto sa kanya. Huwag kang mag-alala. Matapos ang mga narinig ko kanina, wala akong anumang inaasahan. Hindi ako nag-i-expect ng anuman mula sa'yo. Mahina, ngunit ginantihan niya ng sarkastikong tinig ang mga mapanguyam nitong pananalita. Ang tapang na. Ikaw ba yan? Hindi ko na makita ang dating Jemima na kaibigan ko. Para sa akin, you're like a gold digger person. Humawak pa ito sa bewang at pinatabingi ang ulo habang nakatingin sa kanya na animoy may nagawa siyang napakasamang bagay. Hindi ba ako pwedeng maging matapang? Lalo pa nga't alam ko ang mga ipaparanas mo sa aking parusa. Bakit ka ba kasi galit na galit sa akin? Galit ako sa'yo kasi si Mika ang mahal ko. Pero ikaw ang pinakasalan ko. Kaya magdusa ka kung ano ang maging trato ko sa'yo. Sabi naman sa testamento ni Lola, pakasalan ka lang. Hindi naman sinabing mahalin din kita. Sambit pa ni Simon sa kanya, sabay talikod. Isinusumpa kong mamahalin mo rin ako. Isang salitang itinatak naman ni Jemima sa kaniyang puso at isipan. Nagising na lang siyang mag-isa sa kama niya. Kung sa bagay, pinagsabihan nga pala niya si Jemima na huwag tatabi sa kanya. At base sa huling sagutan nila, alam niyang nasaktan niya ang dalaga na ngayon ay asawa na niya. Hindi niya rin lubos maisip kung bakit ba gano'n na lang ang galit niya sa dalaga.
Matalik naman silang magkaibigan dati. Ito palagi ang sumbungan niya at daingan sa tuwing may problema. 10 taong gulang pa lang silang pareho nang dalhin ng lola niya si Jemima sa kanilang mansyon. At mula noon hanggang sa mamatay ang lola niya ay magkakilala na sila. Ano ba kasing problema ko? Maganda naman siya. Sexy. Hindi naman masama ang pagkatao niya. Anong problema ko? Napasabunot siya sa kanyang sariling ulo at halos iuntog niya ito sa headboard ng kama. Kahit na siya sa sarili niya, hindi niya alam ang dahilan ng silakbo ng dugo niya sa tuwing makikita ang dalaga. Nang bumaba na siya para kumain, isang kakaibang bagay ang napansin niya mula sa lahat ng mga tao. Abala ang lahat. Hindi niya alam kung bakit. Pero hindi na lang niya iyon pinansin. Pagod na siya sa mga nagdaang buwan para magalit ng magalit. Unang hinanap ng mga mata niya ay si Jemima. Ma! May pag-aatubili niyang tawag sa ina na nakita niyang nakaupo sa sala. Mayroon itong tinatahi. Bakit anak? Nasaan na yung asungot na babaeng yun? Naiilang niyang tawag sa pangalan ni Jemima. Simula nang ikasal na sila, hindi na niya alam kung paano ito tatratuhin. Anak naman, pwede mo namang tawaging Jimmy o sa buong pangalan. Dati naman malambing ka sa kanya. Napapataas pa ang kilay ng ina habang nagsasalita sa anak. Oo nga naman kuya, palagi ka nalang nakasimangot nitong mga huling buwang nagdaan. Simula nang mawala si Lola, nagkaganyan ka na. Sabat naman ang nakakabata niyang kapatid na si Ronabel. 16 taong gulang pa lang ito pero mahilig nang makisali sa usapan nila. Shut up girl! Wala kang alam sa mga nangyayari sa paligid, okay? Anong wala? Alam ko nga nagpakasal ka kay Ate Jimmy eh. Sabay bunghalit ng tawa matapos sabihin ng mga bagay na yon. Abat talaga ka nga naman! Naiinis na kukuhanin sana ni Simon ang suot niyang tsinelas. Ngunit nagulat pa siya nang may biglang yumakap sa kanya kasama na ang braso niya, kaya't hindi na siya nakakilos pa. Sige na, Ronabel, tumakbo ka na para hindi ka na mapalo pa ng masungit mong kuya. Sigaw ng babaeng pamilyar sa kanya ang boses. Sige, Ate Jimmy, hawakan mo pang maigi si kuya. Kulang lang yun sa yakap, sulat kispirin mo. Sabay takbo nito papaakyat sa hagdanan. Ano ka mo? Loko kang bata ka ha? Sigaw naman niya sa kapatid. Huwag mo nang habulin. Ikaw naman, alam mo namang palabiro lang yung kapatid mo. Sabat naman ni Ginang Christina. Siya naman ay tila hindi napapansin si Jimmy na kanina pa nakayakap sa kanya. O ikaw, hanggang kailan ka naman yayakap sa akin? Nakataas ang kilay na tanong niya sa dalaga. Ay, sorry naman. Napapakamot na lamang si Jemima dahil nakalimutan niyang nakayaka pa rin siya sa katawan ng binata. Alis na nga! Bulyaw niya sa dalaga. Hoy, huwag mong pag-isipan ng masama ang ginawa ko, no? Iniligtas ko lang si Ronabel. Pasakali ang pagdadahilan ni Jemima. Nag-walk out na lang siya sa lugar na kinaroroonan ng ina at ng babaeng kinaiinisan niya. Narinig niya ang mga yon na nagtawa na lang. Habang nasa hardin naman ang mga ito, siya naman ay tahimik na nakatayo sa beranda. Nakasandal siya sa pader ng isa sa mga posting naroroon. Nagulat pa siya nang may biglang sumundot sa bewang niya. Nagulat tuloy siya at kamuntik ng mapamura. Ano ba? Bakit ka ba nangingiliti? Ang sungit mo naman, ikaw na nga lang ang nilalambing, ayaw mo pa? At bakit naman nilalambing mo ako? Hindi ba sabi ko sa'yo, makakaranas ka lang ng matinding paghihirap dahil nagpakasal ka sa akin? Singhal na naman niya sa dalaga. Bakit ba kasi kailangang paghihirap ang maranasan ko? Hindi ba pwedeng sarap na lang muna? Tsaka na lang yung paghihirap na sinasabi mo kapag may baby na tayo.
Sabay dut-dut nito sa dibdib niya habang iningunguso ang mga labi. Sinabayan pa nito ng pagpapa-beautiful eyes. Malakas niyang tinapik ang mga daliring iyon na dumudot-dot sa dibdib niya. Habang nakita naman niya ang ilang kasambahay at boy, sa labas ay natatawa sa ginagawang iyon ni Jemima sa kaniya. Ano ba? Kung yan ang style na ginagawa mo para lang mapaamo mo ako? Pwes, tingnan natin kung saan hahantong ang mga ginagawa mo. Muli na naman siyang nag-walk out palayo sa babae. Samantalang laglag naman ang balikat ni Jemima na napapangusong tiningnan na lamang siya. Hayaan mo na lang siya, Jimmy. Narinig naman niyang sambit ni Paul, isa sa mga pinsang buo ni Simon. Sa lahat naman ng pinsan ni Simon ay isa ito sa mga nakakasundo ni Jemima. Kaidaran lang din nila ang binata. Mabait ito at madalas rin dumadalaw sa mansyon. Tumango na lang siya at tipid ng ngumiti. Mabuti na padalaw ka. Ang tagal na kitang hindi nakita, ha? Wala ka rin ng burol at libing ni Lola. May pagtatakang tanong ni Jemima. Inis na nagtungo si Simon sa kaniyang silid. Naiinis niyang nasabunutan ng sarili niya. Bakit ba kasi? Ah! Naiinis na ako sa sarili ko. Bakit ba ako nagkakaganito? Anong nangyayari sa'yo? Ha? Gulat naman siyang napatingin sa pintuan. Naroon pala at nakasungaw ang mukha ng babaeng kinaiinisan niya. Wala! Bakit ang bilis mo namang makasunod sa akin? Wala ka bang ibang gagawin kundi ang inisin ako at sundan? Ha? Asa ka? Pinapatawag ka lang kasi ni Mama. Kasi nandyan si Paul. Pinsan mo yun, di ba? Gusto ko lang makausap. Singhal din ng dalaga sa kanya na alam niyang umi-strategy lang naman para mapansin niya. Nakabusangot siyang bumaba buhat sa kanilang silid sa itaas na bahagi ng bahay nila. Natatawa naman siyang pinagmasdan ni Paul at ng ina ni Simone. Oh, bakit nanghahaba na naman ang nguso mo, Jemima? Mama, kasi yung anak niyo, ubod talaga ng sungit. Ba't ba siya nagkakaganyan? Hindi naman siya ganyan dati, nung magkaibigan pa kami. Napasalumbaba na lang si Jemima habang nagsasalita. Nagkatingin na naman sina Paul at Ginang Christina. Nakita nilang pababa na mula sa hagdan si Simon. Tulad ng dati ay nakaarko ang makakapal na kilay nito at talagang nagpapahiwatig ng inis at galit. Oh, ay nang masungit na lalaki. Sambit ni Jimmy na lumipat ng pwesto sa tabi ng mama nila. Oh, Paul, long time no see. Bati nito sa pinsang matagal nang hindi nakita. Nag-peace bump pa ang mga ito ng mga kamao nila. Tanda ng mabuting pagsasamahan. Oh, balita ko nag-asawa ka na. Sino pala? Kunwari ay wala itong alam. Napailing-iling muna si Simon at pinukol siya ng masamang tingin. Saka siya inginuso mula sa kausap. Yang asungot na babae, hindi kasi pwede si Mika. Alam mo namang nag-aaral pa yon. Need na para sa last will. Sabi niya na bahagyang tumalikod kay Jemima. Nakasimangot namang napanguso na lang din siya dahil sa inaasal ni Simon. Umaasal kasi ang binata na animoy, hindi talaga siya nito gusto. Ah, siya pala ang pinakasalan mo. Nanlaki naman ang mga mata ni Paul at tila nagpakita ng panghihinayang. Oo, Paul. Yun kasi ang habilin ng lola niyo para tuluyang mailipat sa amin na unang pamilya ang mga karapatan sa pamamahala ng buong korporasyon. Hindi siya mapipiling tagapagmana ng kaniyang papa kung hindi niya gagawin yon. Talaga? Gumawa si Lola ng ganong klaseng testamento? Sayang, hindi ko alam yon. Eh kung hindi naman pala gusto nitong si Insan, sana ako na lang palang nagpakasal sa'yo, Jemima. Nakangising ibinaling nito ang tingin sa kanya.
Agad namang nag-init ang mga pisngi niya. Hindi niya alam kung biro lang ba yon o totoo sa puso ng binatang si Paul. Talaga ba? Sana nga ikaw na lang. Ayoko na rin kasing ipilit pa ang sarili ko sa isang lalaking isinusuka naman ako. Pasinghal niyang sambit at yon ay ipinukol kay Simon. Tumayo siya at nag-walk out patungong kusina. Jimima! Tawag ng ina ni Simon. Tumayo rin ito at sinunda ng dalaga. Hayaan mo nga siya, ma. Kung hindi ko pa alam, may habol din naman siya dahil ang laki rin ang ipinamana sa kanya ni Lola. Biruin mo, kalahati ng shares of stock ng kumpanya at yung malaking ektarya ng pineapple farm sa Batangas. Naiiling pa niyang salita kay Paul. Kahit na insan ang magpakasal sa isang lalaking ayaw naman sa'yo, isang malaking sakripisyo yan. And beside, nakikita kong may pagtingin naman siya sa'yo. At ikaw, alam kong may nararamdaman ka naman sa kanya noon. Anong nangyari? Napatingin namang bigla si Simon sa pinsan. Paul, shut up! Baka may makarinig sa'yo. Kalimutan mo na ang nakaraan. Hindi ito tulad ng dati. Nakasimangot pa rin katuwiran ni Simon sa kababatang pinsan. Okay, ipa-annul mo na lang ang kasal nyo. Ako na lang ang bahala sa kanya. Sabi nito na nakangiti, kung kaya't inakala ni Simon na nagbibiro ito. Talaga ba? Sige, kung gusto mo, iuwi mo na siya ngayon. Sagot pa rin ni Simon na sinabayan pa ng bunghalit na tawa dahil sa akala nito'y nagbibiro lamang sila ng pinsan. Hindi ako nagbibiro. Seryosong sagot ni Paul. Ano? Napabangon naman si Simon. I said, aakuin ko na lang ang isang bagay na hindi mo kayang ibigay. Jimima is a kind of treasure for me. Beside, yun din ang ipinunta ko rito. Ang akala ko kasi hindi pa nangyayari ang kasal. Late na nakarating sa akin ang balita. Pinagtatawa na nila ang last will and testament ni Lola. Si Jimima nga raw na anak ng isang alalay ang ginawang panabla ni Lola. Pagpapatuloy pa ni Paul. Paul, anong ibig mong sabihin? Nagpunta ka rito para talaga kay Jimima? Gulat na tanong ni Ginang Christine. Napalakad itong muli papalapit sa kanilang dalawa. Bit-bit nito ang isang tray na naglalaman ng mga makakain sana nila. Kasunod naman ng Ginang si Jimima na naglalakad na rin. Dala naman niya ang isang tray na naglalaman ng mga tasa at maliit na teapot para sa kanilang tea. Oo, tita. Tama ang narinig mo. Pumunta ako para kunin si Jimima. Seryosong sambit ni Paul. Isang dahilan kung bakit tila nagulat si Jimima at natabig niya ang isa sa mga tasang may mainit na tea. Aray! Pasigaw niyang nabawi ang kamay buhat sa hawak niyang tasa na siyang natabig niya. Ayos ka lang ba? Tanong kagad ni Paul. Nahawakan pa nito ang kamay niya na napaso. Ayos lang ako. Salamat. Marahan niyang binawi ang isang kamay niya na nahawakan nito. Naiilang siyang napatingin kay Simon. Nakita na naman niyang dumilim ang paningin nito sa kanya. Don't be rude, Simon. Pagbibigyan pa kita kasi ikinasal na kayo. I give you 6 months. If ever na hindi mo tratuhin ng maganda si Jimima, I will take her away from you. Isang malaking pagbabanta ang narinig nila buhat sa isa sa mga apo ni Lola Chanda, si Paul Saavedra, na noon pa rin niya nakilala. Hindi niya aakalaing mayroon itong lihim na pagtingin sa kanya. Ngunit naisip niya rin na maaring naawa lamang ito sa kanya. O baka naman mayroon din itong ibang motibo na lingid sa kanilang kaalaman. Habang nasa loob ng silid niya, hindi na siya mapakali. Hindi na mawala sa isipan niya ang mga binitawang salita ng kanyang pinsang si Paul. Si Paul na noon ay palagi niyang napagsasabihan ng mga sekreto niya patungkol sa lihim niyang pagka-crush noon kay Jimima.
16 na taong gulang noon si Jemima nang maramdaman niya ang isang lihim na pagtatangi sa dalaga. Kaya lang ay natakot siyang mawala ang kanilang pagkakaibigan. Kaya naman tinuruan niya ang kanyang sarili na kalimutan ang lihim na damdaming nagsisimulang sumibol sa kaniyang puso. Iyon din ang ipinayo sa kanya noon ni Paul. Iyon pala, ngayon ay malalaman niyang ito pala ay may lihim ring pagkakagusto sa babaeng ngayon ay asawa na niya. Hindi niya maunawaan ang kanyang sarili. Parang bigla-bigla ay nakadama siya ng kabaliwan sa utak niya. Sinasabunutan at halos iuntog na niya ang sarili dahil sa mga salitang iniwan ni Paul. At dahil din doon ay hindi na niya maunawaan ang kanyang nararamdaman para sa asawa. Kung galit pa ba o pagsiselos. Nang umagang iyon ay labis niyang ikinabigla nang nakita niyang nakabihis na rin si Jemima. Maganda ito sa suot na floral off-shoulder dress. Hindi niya tuloy mapigilan ng pagmasda ng palihim ang asawang kahit na minsan ay hindi niya hinayaang makatabi niya sa kama. Nasa harapan pa sila ng malawak at mahabang lamesa upang sabay-sabay na mag-almusal. Maganda naman pala talaga siya. Iyon ang binubulong ng isang bahagi ng kanyang isipan habang palihim pa rin ang titig sa dalaga. Kuya! Para kang asong naglalaway! Malakas na tawag sa kanya ng kanyang kapatid na si Ronabel. Wala na naman itong nakita kung hindi siya. Natataw naman itong may ibinulong pa kay Jemima. Naglalaway? Nauutal niyang tanong sa kapatid. Napapahiyang ibinaling niya sa kapatid ang tingin na kanina kay Jemima niya ipinupukol. Oo, bakit kasi hindi mo nalang tabihan si Ate Jimmy? Hindi yung ganyan ka na kanina ka pa nakatitig sa kanya. Para kang asong tulo ang laway. Tapos ay sabay pa silang natawa ni Jemima. Sira ulo ka talaga? Nanlilisik na sambit niya sa kapatid na ibinuking siya sa ginawa niyang pagtitig sa asawa. Nako, kayo talagang magkapatid. Wala na kayong ginawa kundi mag-asaran. Napapangiti ring salita ni Ginoong Romeo, ang ama ni na Simon at Ronabel. Oo nga po, Papa. Mukhang masaya po ngayon si Simon. Maganda po yata ang gising niya. Marahil po nakatulog siya ng mahimbing dahil sa loob po ng 6 na buwan ay maaari na siyang makalaya sa akin. Malungkot namang salita ni Jemima. Anong ibig mong sabihin, iha? Natanong ni Ginoong Romeo. Si Paul, nagsalita na handa niyang akuin ang tungkol sa pag-aasawa ng isa sa mga apo. Nangako naman siyang hindi na niya babawiin ang anumang napirmahan. Binigyan niya ng 6 na buwan si Simon para siguruhing ayaw niya talaga kay Jimmy. At kung sigurado na siya, maayos nitong kukunin ang responsibilidad kay Simon. Kukunin niya si Jemima at papakasalan. Paliwanag naman ang kanilang ina. Hay nako, mabuti na lang ihat wala rito ang iyong ina. Kung hindi baka magalit iyon. Iisiping pinagpapasahan ka sa isang responsibilidad na dapat ay kay Simon lamang. Nalulungkot na napatingin ang ama ni Simon sa kanya. Ayos lang po yun, Papa. Ang mabuti pa po ay enjoyin ko na lang ang 6 na buwang pagtira ko po rito sa inyo. Tapos ay lilipat na po ako sa farm sa Batangas. Doon po muna ako habang pinag-iisipan ng lahat. O mas tamang sabihing, iniintay ang bago kong mapapangasawa. Ngumiti ito ng mapakla, ngunit iniiwasang mapatingin sa kanya. Kinuha niyang table napkin at mabilis na ipinahid iyon sa kanyang bibig at pabagsak na inilapag muli, sabay tayo. I have to go, Ma. Malilate na ako sa meeting ko together with new investors. Sabi pa niya, ngunit nagulat siya nang bigla ring tumayo sa kinauupuan si Jemima. And where are you going? Umaarko ang mga kilay na tanong niya sa dalaga. Kasi sabi ni Papa, Natitigilan na napatingin siya sa ama ni Simon upang magpasaklolo sa idadahilan sa binata.
Anak, pinakiusapan ko siyang maging personal secretary mo muna. For the meantime, wala si Sally. Nasa bakasyon. Nauutal ring salita ng kaniyang ama. But pa, you know I don't need a secretary. Usal pa nito, sabay lakad ng pasulong sa may main door nila. Ngunit nang maramdaman niyang hindi sumunod ang asawa, napahinto rin siyang muling nilingon ng dalaga. Papa, sasamahan ko po ba talaga siya? Tanong naman ni Jemima na nag-aatubili ng sumama sa kanya. Tumango naman ang matanda kay Jemima. And what are you waiting for? Pasko? Masungit na hiyaw niya sa asawang si Jemima. Dahilan para magmadaling mapatakbo ito. Dahil sa kalituhan, pumasok ito sa likurang bahagi ng sasakyan. Oh, bakit andyan ka? Singhal niyang muli. Bakit? San ba ako dapat? You know, you are so stupid. Dito ka. Hindi naman ako driver mo para dyan ka maupo sa likuran. Ay, sorry naman. Malay ko bang gusto mo naman pala akong katabi? Hindi mo kagad sinabi. Bumunghalit na naman ito ng tawa na siyang lalong ikinairita niya. Ngunit hindi na lamang niya ito pinatulan. Tutal, sa isang sulok ng puso niya may isang bagay na nagsasabing masaya siya. Hindi nga lang niya iyon masyadong napapansin. Habang nasa biyahe sila ay narinig niyang pakanta-kanta pa si Jemima. Masaya itong palinga-linga sa mga kalsadang nadaraanan nila na parabang nakikipag-joyride lang sa isang lalaking kabarkada. Ganyan ka ba talaga? Pakanta-kanta ka pa kahit na alam mong may naiinis sa'yo. Asar niyang tanong sa dalaga na hindi naman pala siya naririnig dahil sa may suot itong earphone. Kaya sa inis niya ay prineno niya ang kanyang sasakyan nang bigla-bigla. Kamuntik nang sumubsob si Jemima sa dashboard ng sasakyan niya. Nakasimangot itong napatingin sa kanya. Ang mga kilay nitong nakaarko at ang nguso nitong nagganda haba dahil sa inis nito sa ginawa niya. Siya naman ay tuloy ang napabunghalit ng tawa dahil sa nakita niyang hilat siya ng mukha nito. So, may nakakatawa pala. Naiinis na tanong nito sa kanya dahil hindi niya mapigilan ng matawa. Wala, natatawa lang kasi ako sa mukha mong yan. You're so funny. Sabay tawa pang muli. Ang galing mo rin, no? Kapag ikaw yung may nagagawang kamalian sa kapwa mo o sa akin, ganyan ka makatawa. Pinapatunayan mo lang kung gaano ka ka-selfish. Napaka-inconsiderate mong lalaki. Sigaw nito sa kanya. Dahilan para mapatigil siya sa pagtawa sa dalaga. Ako pa ngayon ang inconsiderate? Talaga? Baka ikaw yun. Naiinis niyang pinaandar na muli ang sasakyan. O, diba? Ikaw na ang ginagawa ng pabor. Ikaw pa yung may ganang mag-inarte. Ano to? Naiinis lang ako sa'yo kasi kanina pa kita kinakausap. May nakasalpak naman pala dyan sa tenga mo. Kaya inhinto ko muna. O, ano naman ang reklamo mo sa'kin? Dahil pinagtawanan ko ang mukha mo? Dati ka naman ang nakakatawa eh. Bigkas pa niyang muli. Ngunit mas lalo lang niyang nainis si Jemima. Tuluyan na nga silang hindi nagkibuan hanggang sa makarating sa opisina ng mga Saavedra. Naroon na ang lahat ng may kinalaman sa pagpipirmahan. Si Simona lang ang wala. Nagtungo muna ito sa kanyang opisina. Samantalang si Jemima ay nagpunta sa comfort room. Habang nasa CR siya ay naririnig niya ang pag-uusap ng ilang mga employee ng naturang company. Naku, nakita ko na naman si Sir Simon. Ang gwapo talaga ni Sir. Mas gwapo pa siya dun sa mga foreigner na investor na bisita natin ngayon. Sambit ng isa sa mga boses ng babae na naririnig niya habang nasa loob siya ng isa sa mga cubicle. Naku, huwag na nating pagpantasyahan si Sir Simon. May asawa na raw yun eh. Kakakasal lang ng isang buwan. Sabat naman ang babaeng kausap rin ng isa.
Ay, ganun ba? Eh di, si Sir Paul na lang. Ang gwapo rin ni Sir Paul. Bakit kaya ang gwapo ng mga apo ni Ma'am Chanda? Iyon ang mga usap-usapang naririnig niya mula sa labas habang naroon pa rin siya at nakaupo sa bowl. Mga estupidang to? Che, ako pang uungusan yung lahat, hindi nyo lang alam na yung mga pinagpapantasahan nyo, parehong nasa mga kamay ko na. Mayabang niyang sambit sa kanyang sarili habang itinaas pa ang isang palad habang hawak ang tissue at nilukot iyon sa mga kamay niya at saka hinagis pataas. Sakto namang lumabas iyon sa cubicle at nakita ng lahat. Nagtilian at natakot ang mga kababaihan at sama-samang nagmamadaling lumabas. Ano yun? Naku, may multo yata rito eh! Sambit ng mga ito habang nagtatakbuhan. Halos hindi siya magkamayaw sa pagtawa habang nasa loob pa rin ng cubicle. Nang makatapos siya sa ginagawa, ay lumabas na siya at naghugas ng kamay. Matapos niyang wisikan ng alcohol ang mga palad at ipinahid sa magkabilang kamay, muli pa niyang tiningnan ang sarili sa salamin. Sinipat niyang maigi kung maganda pa rin siya. Nang palabas na siya ay may mga kalalakihang dumaan sa harapan niya. Iyon ang mga Japanese investors daw. Ngunit lingid sa kaalaman nila na may mga kriminal na nakataka sa bansang iyon at kasalukuyang pinaghahanap ng mga otoridad dahil sa pang-i-scam. Mabuti na lang at mahilig siyang manood sa isang foreign channel at ang isa sa mga lalaking scammer ay nakilala niya. Gusto sana niyang pumasok sa loob ng conference room sa pag-aakalang naroon na si Simon sa loob. Gusto sana niyang pigilan si Simon. Kaya lang ay hindi siya pinapapasok ng ilang security roon. Kuya, papasukin mo ako sa conference room. May kailangan lang akong siguruhin. Nagmamadali at halos mag-hysterical niyang sabi sa lalaking nakaharang sa may pintuan. Eh ma'am, kabilin-bilinan po kasi sa amin huwag magpapapasok ng kahit na sino. Nandyan kasi ang mga foreign investors eh. Sambit ng isang empleyado. Mabuti na lang at nakita niya si Simon. Bigla na lang siyang hinila nito at dinala sa isang silid na naroon din lang. Anong nangyayari sa'yo? Mabuti na lang nandito ka pa. Ang akala ko naroon ka na sa loob ng conference room. Nag-aatubili niyang sagot. Bakit nga? Hindi ka naman siguro magpupumilit doong pumasok kung hindi importante. Oo, para kasing may mali. Yung isang lalaking kasama ng investors, parang nakikilala ko siya. Isa siya sa mga wanted sa Japan. Sabi pa niya sa asawa. Ano? Are you sure? Napahawak sa sariling bewang si Simon. Ngunit hindi naman niya ito kinakikitaan ng malaking pagdududa. Nagulat pa sila nang biglang bumukas ang pintuan. Iniluwa noon si Paul. Ano pang ginagawa mo rito, Simon? Oras na ng pirmahan. Alam mo namang kailangan pang pag-aralan ng mga kontrata. Sabi ni Paul sa kanila habang nagpapalipat-lipat ang tingin nito. Dahil sa kaniyang nalaman na agapan nila Simon ang pirmahang kamuntik ng maganap. Mabuti na lang at nasabi niya ang issue tungkol sa bansang Japan. Nakumpirma nila ang bagay na yon sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan nila sa lokal na pamahalaan. Upang malaman kung totoo ngang may nakatakas na mga salarin at dito sa Pilipinas nagtungo. Mabuti na lang at may matalinong babae dito sa ating kumpanya. Kung hindi, malaking problema ang kakaharapin natin. Good job! Sabay apir ni Paul sa kanya. Pinaunlakan naman niya ang ginawa nito. Para naman kasi sa kanya ay pamamaraan lang iyon ng pasasalamat ng binata. Pwede ba? Umuwi ka na nga? Mahina ngunit may himig na pagalit na sabi ni Simon sa kanya. Bakit naman ba? Dapat nga insan i-congratulate mo siya. Hindi yung palagi mo nalang sinisinghalan. Good job naman siya ngayong araw na ito ah. Sabat ni Paul. Hindi na lang kumibo si Simon kahit na halatang naiinis sa binata. I don't care. Isa pa, bumalik ka na nga sa office mo. Tigilan mo na ang pakikipaglandian mo sa asawa ko.
Hindi pa tapos ang 6 months at wala pa akong desisyon. Singit nito patungkol sa panukala ng binata. Nako, sige na umalis ka na Paul. Bukas itatanong ko kay Papa kung pwedeng ako na lang ang maging sekretary mo. Kasi sabi mo wala kang sekretary, hindi ba? Sabat niya pa sa pag-uusap ng dalawa. Talaga? Well, aasahan ko yan ha, Jemima, my loves. Masayang tugon ni Paul at sumasayaw pang lumakad palabas naman ng opisina ni Simon. Pwede ba? Huwag kang ang pa-sweet doon. Irespeto mo naman ako. Asawa mo ako, hindi ba? Kung mayroon man kaming deal, it's a deal between us. Nagkasimangot at masungit na bulyaw na naman ni Simon. Bakit ba? Hindi ba ako pwedeng makipagkaibigan sa ibang tao? Pwede naman, pero hindi kay Paul. At yung sinasabi mo na magiging sekretary ka niya, hindi pwede yon. At bakit naman hindi pwede? Di ba sabi mo sa papa mo, ayaw mo ng sekretary? O di kay Paul na lang ako magtatrabaho? Kasi pakiramdam ko naman lahat ng gagawin ko, ayaw mo eh. Lahat ng ginagawa ko para mag-work itong relationship na to, ayaw mo. Ano pa bang gagawin ko? Para lang tanggapin mo ko. Naiinis na nailamos ni Jemima ang mga kamay sa sariling muka. Stupid! So tingin mo okay ang ginagawa mong pagpapaselos sa akin? Ikaw ang stupid! Ano, sa tingin mo pinagsiselos lang kita? Matagal ko nang tinanggap na may iba kang mahal. Bakit ko pa gagawin yon? Kasi nga sabi mo mahal mo ko. Kaya mo ginagawa ang lahat ng yan. Nakakuha ka lang ng kakampi, akala mo na kung sino ka. Wala akong paki kahit sino pang lalaki ang sumapo sa'yo. Pero magintay ka kung hanggang kailan ako magsasawa na ipadama sa'yo ang parusa ko. Mariing salita ni Simon sa kanya. Ngunit alam nitong tulak lang ng bibig, kabig ng dibdib ang salitang iyon. Ngunit isang malakas na sampal ang ginawa niya kay Simon. Galit siya at nasasaktan sa mga salitang paulit-ulit na niyang tinanggap sa puso niya. Pero masakit pa rin. Masakit pa rin pala. Kahit na anong sabi niya sa puso niya, nasasaktan pa rin siya kapag sa mga labi na ni Simon ang gagaling ang lahat. Okay, fine. Aalis na lang ako sa tabi mo. Magmula bukas hindi na ako papasok pa sa kwarto mo. Kahit kailan. Baka mali ang strategy ko na paibigin ka pa. Mali na ginagawa ko ang lahat ng ito. Mali na ipinipilit ko sa'yo ang sarili ko. Mali. Kasi mahal kita. Kaya ngayon, palalayain na kita. Iiwan na kita. Banta niya pa sa lalaking hindi niya alam kung magagawa nga niya. Umiiyak siyang lumabas ng opisina ni Simon at tuluyan ang umalis. Gawin mo. Iwan mo na ako. Layuan mo na ako. Yun naman ang gusto ko. Yun ba talaga ang gusto ko? Palihim nitong natanong sa sarili habang sinunda na lang ng tingin ang umalis na asawa. Nang makauwi siya sa mansyon nila, hinanap niya kaagad si Jemima. Kinakabahan siya kasi nauna na itong umalis sa opisina. Tinatawagan naman niya ang cellphone nito, ngunit hindi naman sinasagot. Ma, nandito na ba si Jemima? Wala pa siya anak, hindi ba at kayo ang magkasama kaninang umaga? Nagkaroon kasi kami ng pagtatalo. Umalis siya. Nauutal na salita ni Simon. Ano? Bakit hindi mo man lang sinundan? O hindi ka man lang nagpakasiguro na dito uuwi? O nakauwi na? Tinatawagan ko naman siya, ma. Kaya lang hindi niya sinasagot. Napaupo pa siya sa sopa. Para sa mga oras na yon ay may kakaiba siyang damdamin na hindi niya mawari sa kaniyang sarili. Hindi niya alam kung pag-aalala ba yon para sa asawa. Oh, uupo ka na lang ba? Hanapin mo ang asawa mo! Sigaw naman ang papa niya. Saan ko naman siya hahanapin pa? Nakasimangot niyang tugon sa ama. Ngunit nagulat pa siya nang bigla na lang hinablot ng ama niya ang kwelyo niya. Ano? Ganyan ka na lang, Simon? Magpakalalaki ka naman! Asawa mo na yan! Kung ayaw mo talaga at hindi mo magawang mahalin at pahalagahan, ibigay mo na kay Paul!
hindi yung pinahihirapan mo ng ganyan. Pabalibag siyang binitawan ng kaniyang ama. Romeo, huminahon ka! Makakasama sa'yo yan! Sigaw naman ang mama niya. Nabalitaan ko ang magandang bagay niya nagawa ni Jemima. It's that not enough para mahalin mo rin? Dati mo namang kaibigan, kilalang kilala mo. Anong problema mo? Oo na, tama ka na nga eh. Mahal ko si Jemima. Hindi ko lang matanggap na sa ganitong paraan kami kinasal. Ewan ko, hindi ko na rin alam. Napapahilamos ng mga palad na sigaw na rin ni Simone. Muling nagalit si Ginoong Romeo at uunday na sana ng suntok ang sariling anak na si Simone, ngunit may mabilis na umawat. Papa, tama na po! Malakas na sigaw ni Jemima. Napatakbo ito kaagad nang makitang nagkakasakitan ng mag-ama. Nayakap niya kaagad si Simone upang hindi matamaan ng kamaon ng ama. Jemima, umalis ka dyan! Nararapat lang masaktan ang lalaking yan! Sigaw pa ulit ni Ginoong Romeo. Wag po, Papa! Wag niyo na pong saktan ang anak niyo! Ako na lang po ang aalis kung talagang ayaw sa akin ni Simone. Hindi ko na po ipipilit ang sarili ko. Pakiusap, huwag na po kayong mag-away ng dahil lang sa akin. Sabi pa niya habang mahigpit pang niyakap ang asawa niyang si Simone. Tahimik siyang nakahiga sa kama ng patagilid. Nakatalikod siya sa asawa na nooy doon din sa silid na yon pinatulog ng mga magulang. Alam niyang hindi siya komportable, pero kinakailangan na niyang harapin ang lalaki. Bumangon siya at pa-Indian seat na naupo sa kama. Simone, mag-usap tayo. Ito na ang oras para mag-usap. Sabi pa niya sa asawang nakahiga ng patagilid at patalikod sa kanya. Anong pag-uusapan? Tanong lang nito sa mahinang boses. Itong sa atin. Ano, gusto mo na ba talaga akong umalis at lumayo sa'yo? Hindi mo ba talaga ako kayang mahalin? Si Mika, kailan ba ang balik niya? Ano ka ba? Bakit mo pa tinatanong kung kailan babalik yung ex ko? Pasinghal na naman ang paraan ng pagtatanong nito sa kanya. Kasi nag-aalala ako sa'yo. Kung aalis ako, kung iiwan kita, sino nang mag-aalaga sa'yo? Sino maghahanda ng mga damit mo? Sinong magtitimpla ng gatas mo? Sinong magpapainit ng pampaligo mo? Sinong mamimili ng mga damit na isusuot mo? Naluluhang tanong niya sa asawa habang nag-iisip siya. Hindi na niya namalayang nakabango na ito at mabilis siyang kinabig at hinalikan sa kaniyang mga labi. Napadilat naman siya. Nanlalaki ang mga mata niyang naiangat pa ang kamay niya. Pakiramdam niya ay idinuyan siya sa alapaap sa halik na yon na iginawad sa kanya ni Simone. Mahal din pala siya ng lalaking pinili niyang pakasalan at panindigang mahalin. Tuloy na natin to? Tanong ni Simone habang malagkit na nakatitig sa kanya. Muli nitong inilapat sa kanyang mga labi ang mga labi nito at din naman nilang muli ang tamis ng halik na iyon sa isa't isa. Siya naman ay hinatak ang malaking blanket nila at itinabing niya sa kanilang dalawa. Para sa kanya, iyon ang iniintay niyang sandali, ang mahalin at ibigin din siya ni Simone. Hiling niya lang na sana ay hindi iyon isang panaginip. Sana hindi yun panaginip na sa pagising niya kinabukasan, ang inaming pag-ibig nila sa isa't isa ay hindi na magbabago pa. Bigla siyang napabango nang makita niyang umaga na. Nagtataka siya kung bakit nakadamit na siya. Iniisip niya kasing may nangyari na sa kanila ni Simone. Dapat sana ay magigising siyang katabi ito. Tapos makikita niyang wala silang suot na anumang saplot sa katawan nila. Siyempre, ang una niyang gagawin ay ang halikan ito sa noo, sa ilong at sa labi. Kaya lang bakit ganoon? Bakit wala ito sa kaniyang tabi? Tiningnan niya pa ng maigi ang suot niyang damit. Suot pa rin niya iyong kulay pink na lace dress na paborito niyang pantulog.
malungkot siyang nagbangon at nagtungo sa banyo. Naisip niyang marahil ay isang magandang panaginip lang ang lahat. Maaring panaginip lang, pantasya lang ang mga nangyari kagabi sa pagitan nila ni Simone. Matapos nilang mag-away ni Papa, imposibleng ang gawin niya yun. Baka nga nananaginip lang ako. Ay, hindi talaga totoong nangyari ang lahat. Mahina niyang sambit habang nakababad ang katawan niya sa bathtub na may mainit-init ng tubig na nakalagay. Gising ka na ba talaga? Napamulat siyang bigla nang may marinig na tinig. Bakit nandito ka sa banyo ko? Nakakagulat ka naman! Napayakap siya sa sariling katawan niya. Kasalukuyan pa naman siyang wala ng damit dahil sa pagligo na gagawin niya. Ako kayang naghanda ng pampaligo mo. Akala ko nga, aayain mo akong maligo eh. Para sabay na tayo. Nakangisi pa sa kanya si Simone. Nagtataka siyang bigla na lang nag-iba ang timpla sa kanya ng lalaking ito. Simone, sambit niya habang yakap pa rin ang sarili. Bakit? Mahina nitong tanong sa kanya. Ikinumpas na lang niya ang mga daliri, tanda nang pinapalabas niya ito ng banyo. Nais na niyang ipagpatuloy ang kanyang pagligo. Ngumiti lang ang lalaki at marahang lumabas ng banyo. Ang weird niya. Hindi ako sanay na hindi siya masungit. Simula nang magsama kami bilang mag-asawa, walang oras at minuto na hindi siya nagalit sa akin. Tapos ngayon, ang bilis naman ang transition ng lalaking yun. Hindi kaya bipolar siya? At nanginginig na naman niyang nayakap ang sarili niya. Nang makababa na siya para sa kanilang umagahan, matamlay siya at nakakaramdam siya ng tila ba pagod na pagod siya. Para siyang lalagnati na hindi niya malaman. O iha, Jimmy, okay ka lang ba? Hindi ko nga po alam ma. Siguro po hindi muna ako pupunta ng opisina. Hindi muna po ako magtatrabaho. Sambit niya sa biyanan. Ayos lang naman yon, okay lang sila sa opisina. Huwag mo na silang alalahanin pa. Sige, kumain ka na lang muna riyan. Ngunit nagpalingalinga siya. Hinahanap niya si Simone. Si Kuya bang hinahanap mo, Ate Jimmy? Umalis siya. Tumawag kasi si Ate Mika. Nagpapasundo sa airport. Napatingin siyang bigla kay Rubel. Dahil sa sinabi nito, kaya ang nararamdaman niyang pananamlay ay mas lalo pang tumindi. Nako, wala iyon, Jimima. Alam kong babalik agad si Simone. Wala lang kasing magsundo doon sa ex niya. Paliwanag pa ni Ginang Christine sa kanya upang hindi na lalong sumama ang loob niya. Si Kuya talaga, kakasabi lang ni Papa sa kanya. Sambit pang muli ni Ronabel. Ngunit palihim na itong kinurot ng ina. Sige Huma, akit na muna ako sa kwarto ko. Naguguluhan tuloy siya lalo. Kanina lang ay nakita niya itong mabait na sa kanya at pumasok pa ito sa loob ng banyo niya. Yun pala ay manunundo lang pala ito sa ex-girlfriend. Buisit kang lalaki ka? Aalis na ako rito. Ang akala ko pa naman ay okay niya tayo. Ang akala ko totoo na ang lahat ng nangyari sa amin kagabi. Panaginip lang pala ang lahat ng yun. Mangiyak-ngiyak niyang sambit sa sarili. Hindi na niya alam kung anong klaseng paghihira pa ang pagdaraanan niya at mararamdaman para lang makuha ang pag-ibig na inaasam-asam niya. Naiinis na pinaglalagay niya sa malaking maleta ang mga damit niya. Kinuha niyang lahat sa walk-in closet ang mga yon habang patuloy na tumutulo ang kanyang mga luha. Pahid, ligpit ang ginagawa niya dahil bawat kilos niya ay may katumbas na patak ng luha. Sandali siyang napasandal sa isa sa mga cabinet. Hindi niya alam kung itutuloy pa niya ang ginagawang pag-alis. Pero ano pa bang mapapala niya kung nariyan na ang ex-girlfriend nito? Kung iyon talaga ang babaeng nagpapaligaya at minamahal ng labis ng kaniyang asawa. Hindi ako pwedeng maging madamot sa'yo. Mahal na mahal kita, Simone. Kaya kung siya talaga ang ikaliligaya mo, maluwag sa puso kong iiwan ka para lumigaya ka na.
Ayokong ikulong ka sa mga bisig ko kung ang puso mo ay nakatali talaga sa ibang babae. Patuloy niyang sambit sa kanyang isipan habang hawak ang wedding picture nilang dalawa. Muli niyang pinahid ang mga luha sa kanyang mga mata at ikinulong sa kanyang mga bisig ang picture frame na hawak niya. Malungkot siyang bumaba ng hagdan habang buhat-buhat ang isang malaking maleta. Nakita siya ni Ronabel. Ate Jimmy, saan ka pupunta? Tanong nito sa kanya. Sorry Ronabel, pero ayoko nang maging pabigat sa kuya mo. Ayoko nang ipilit ang pagmamahal ko. Papalayain ko na siya. Naiiyak pa niyang sagot. Mama! Papa! Aalis na si Ate Jimmy! Malakas nitong tawag sa mga magulang. Bakit naman, Iha? Bakit ka nagdesisyon ng ganyan? Malungkot na tanong ni Ginang Christine. Naroon din si Ginoong Romeo. Nakapamulsa lang ito at nakatingin sa dalaga. Umiiyak na nagyakapan ng tatlo. Napamahal na rin kasi siya ng husto sa mag-ina. Anak na at kapatid ang turing sa kanya ng mga ito. Mag-aalasingko na ng hapon nang makarating silang tatlo ni Napol at Mika sa mansyon. Masaya pa silang pumasok sa loob ng kabahayan. Nadatna nilang malungkot ang kanyang mga magulang at si Ronabel. Umuwi ka pa kuya! Sana dun ka nalang sa Mika na yun tumira! Galit at patabog itong umalis at umakyat sa hagdan papaitaas. Natatawa naman siya sa inasal ng kapatid niya. Anong nangyari doon? Ma, pa! Sabay turo sa kapatid na nag-walk out. Upo muna kayo. Baling niya sa mga kasama, si Mika at Paul. Narito ba sila para pag-usapan ang kasal niyo? At si Paul, para kunin sa amin si Jimima? Naiiyak namang tanong ng mama niya. Nagtaka naman siya. Hindi niya maunawaan ang mga pinagsasasabihin ng magulang. What? Anong pinagsasasabihin niyo, ma? Anong kukunin niya si Jimima? Hindi ko ibibigay ang asawa ko. Maayos na ang samahan namin. In fact, may... Atubili niyang masabi sa harap ng lahat. May ano anak? Umalis na si Jimima. Kanina pa. Ano? Bakit niyo hinayaang umalis si Jimmy? Pa! Ma! Gulat na gulat niyang tanong sa mga magulang. Wala sa hinagap niya na iiwan siya ng asawa sa kabila ng may naganap na sa kanila. Nalilitong napahawak ang isang kamay niya sa ulo at sa bewang ang isa pa. Nagpapaikot-ikot siyang naglalakad sa harap ng mga kasama. Ano ba, insan? Umalis ka na at habulin mo na. Baka nasa station pa yun ang bus pa uwing Bulacan o Batangas. Nasabi ni Paul. Bakit? Akala kasi niya ay si Mika pa rin ang mahal mo kaya mo siya sinundo. Sabat naman ang ama niya. Aalis na ako, ma. Baka maabutan ko pa siya. Sila na lang ang bahalang magpaliwanag sa inyo. Mabilis na niyang muling dinampot ang susi ng sasakyan na kanina ay nailapag pa niya sa lamesa. Kinakabahan siyang nagpapalinga-linga sa daan. Nagbabaka sakaling may matanaw na babae. Alam niyang may pagkaengot si Jimima pero hindi naman iyon maglalakad. Nang bigla namang bumuhos ang malakas na ulan, mas lalo pa siyang kinabahan na hindi na makita pa ang asawa. Sa bus station raw ang tuloy ni Jimima pero hindi alam kung sa Batangas ito tutuloy o sa Bulacan kung saan nakatira ang kanyang ina. Kaya naman nagbabaka sakali siya sa lahat ng mga bus station pero wala siyang nakita. Ipinagtanong na rin niya ito pero wala naman daw napansin sa itsura ng kanyang asawang hinahanap hanggang sa makatanggap siya ng tawag mula sa kanyang mama. Hello ma, hindi ko pa siya nakikita. Baka tumuloy na ako sa Bulacan o sa Batangas. Haharangin ko na ang mga bus. Determinado niyang sabi sa ina. Wag na anak, ang mabuti pa bumalik ka na rito sa lugar natin. Dito mo na lang siya hanapin. Maaring naririto lang siya. Tumawag kami sa Batangas. Wala naman raw si Jimmy ron. Sa Bulacan, nakausap ko ang nanay niya. Wala naman daw doon. Mabilis niyang ibinaba ang cellphone nang makita niya ang isang babaeng nakaupo sa isang bench.
Nag-alisan ang lahat ng mga bumabiyaheng bus, pero nakaupo lamang iyong babae at tila umiiyak pa. Ang lakas ng iyak nito ay nakaabot sa kinatatayuan niya. Humahagulhol na parang baka si Jemima, kaya't nilapitan na niya ito. Ano bang iniiyak mo dyan? Napatingin si Jemima sa kanya. Anong ginagawa mo rito? Ikaw, bakit ka nandito? At umaatungal ka riyan na parang baka. Napapangiwi siya dahil pinipigilan niya ang matawa. Dahil sa tuwa na makita ang asawa. Aalis na sana ako, kaya lang hindi ko pala kaya. Hindi kita kayang iwan. Mahal na mahal pala kasi kita eh. Mahal kita, kaya okay na lang sa akin kahit na dalawa kami ni Mika sa tabi mo. Total ako naman yung legit. Siya yung kabit. Naiisip ko na hindi kita kayang iwan, Simon. Sabi pa nito habang umiiyak at kumapit sa pantalon niya. Napayakap naman siya sa asawa. Touch na touch siya sa walang hanggang pag-ibig nito sa kanya, kahit na pinakitaan niya ito ng masama. Para ka talagang sira, di ba? Dati mo pa alam na mahal mo ko? At saka sinong babae ang payag na dalawa sila sa lalaking mahal nila? Ikaw lang yata yung magsasalita ng ganyan. Ang engot mo talaga. Sabay pirat niya sa ilong ng asawa. Aray naman! Ilong ko na naman ang pinagdiskitahan mo. Basta, kahit palayasin mo pa ako dahil nandiyan na ang Mika mo, hindi pa rin ako aalis. Mahal kita at kahit anong mangyari, hindi ako aalis. Determinadong sambit nito habang nakatingin sa kanya. Alam mo, ang OA mo. Mahal din kita. Di ba may ginawa na tayo kagabi? Nalimutan mo na ba yun? Ano? Hindi ba panaginip yun? Totoo pala yun? Ang akala ko nagpapantasya na naman ako. Napapapikit na tanong ni Jemima at natawa na talaga siya sa sinabing iyon ng asawa niya. Ikaw talaga, napaghahalatang palagi mo akong pinagpapantasyahan. Sige na nga, pagbibigyan na kita palagi. Sambit ni Simon, sabay halik sa asawa niyang si Jemima. Makalipas ang isang taon pa, ay nagkaanak na sila ng isang lalaki. Nagpapasalamat si Simon na kahit na anong sama ang ipinakita niya sa asawa niya, ay hindi ito bumitiw sa pag-ibig sa kanya. Hindi naman niya pinagsisihan na minahal din niya ito. Para sa kanya, wala nang ibang babae pang magmamahal sa kanya ng ganoon katapat at kawagas. Hanggang dito na lang, nagmamahal Simon at Jemima. Sana ay nagustuhan niyo ang kwentong aking ibinahagi sa inyo. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon sa kwento ni Simon at Jemima. Hindi man naging maganda ang kanilang simula, ay natapos naman ito sa wagas na pagmamahala ng dalawa. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Hanggang sa muling kwento. Ito ang Inday Series at nagiiwan ng katagang Love is when the other person's happiness is more important than your own. The End.